na kung pag-hunger strike, talagang ramdam mo yung kabiglaan ng yung sarili, yung katawan. Yung pangalawang araw naman, ganun pa rin. Mas lalong tumindi yung nararamdaman mong gutom. Kaya dapat yung tubig na lang ang ginagawa kong pagkain. Umiinom ako ng marami. Tapos yung pangatlo, medyo nabawasan na yung aking panghihina, yung pagkahilo, at saka pagsakit ng aking ulo. Yung pang-apat na araw na hunger strike ay parang wala ka nang nararamdaman. Yung manhid na yung katawan mo, hindi ka na nagugutom, kunti na lang yung hilo, saka yung hina, medyo nararamdaman pa. Yung panglimang araw, ganun na, talagang manhid na yung katawan mo, wala nang hinihinging pagkain, parang malakas ka na, medyo yun lang, naramdaman mo talaga epekto, yung pagnipis ng katawan mo. Yung ano ko, yung belt ko dati, pangalawang hook, ngayon ano na, pabubutasan ko na rin yata yung belt ko. Kikita mo talaga yung pagnipis ng iyong katawan, at doon mo naalala yung pamilya mo, yung mga anak ko, kasi araw-araw ko silang kasama sa pagkain, yung dalawa kong anak at yung pamilya ko. Ako'y nananawagan ngayon sa management ng PLDT at DGTEL na sundin na nila yung kautusan ng Korte Suprema at Dole, kasi yung pag-hunger strike ko ay nasasalaman din yung kagutuman ng aking kasamahan sa DGTEL Employees Union.